Magandang umaga. Napakasarap ng araw. Napakasarap magpaaraw. Vitamins yan. Natural vitamins. Gamot yan eh. Kaya ugaliin nyo yan magpaaraw. Huwag kayong matakot sa araw. Lalo na yung sikat ng araw sa umaga. Ngayon, kaya ako nag-live. Maraming gumugulo sa isip ko eh. Napakadaming dumadating sa buhay natin. Ang uh, dapat nating pag -desisyonan. Ha! Ngayong Oktober, ang daming mangyayari eh. Sabay-sabay, kailangan akong magdesisyon. Kagabi, Salat al-Istikhara sa Muslim po yun ng uh, dasal na humihingi ng tulong sa Panginoon na makapagdesisyon. Ano po yan eh, kailangan mong kung pwedeng maligo ka, mag-purify ka. Pagkatapos mong magpurify magbihis ka ng malinis na dami ayon mag isala ka na magdasal ka na pagkatapos mong gumawa ng dalawang rakat two units of prayer magdua ka na magdasal ka na may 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 binabanggit dyan na na dasal alam mo mga kababayan naguguluhan ako eh sobra akong naguguluhan ngayon todo ako naguguluhan hindi nakamabig <laughs> mabigat na desisyon na yata ito mangyayari sa buhay ko. Kasi, una, itong October, filing. Filing na ito ng candidacy. Binala kong tumakbo sa Camarines Norte bilang governor. Pero nasyak ako doon sa gastos na hindi ko kaya yon 150 million sa naman ako kukuha may makuha ka man nun, makautang ka man nun, ibig sabihin, eh, babayaran mo yun. Paano mo babayaran yon? Di pabor na yon, Katakot-takot na pabor. So, ibig sabihin, yung pagbabago mong gustong gawin, wala rin <laughs> Pero, sa kalagayan ng mga tao ngayon sa Camarines Norte, na wala na talagang inangat ang buhay ng tao. Nag-iisip talaga ako kung... Hello! Nagla-live lang ako, babe. Oo. Uh, Nag-iisip talaga ako kung... ano ba ang desisyon na gagawin ko. Merong... ano din na... pagkasinador. Hindi din tumitigil na kumandidato ako ng senador. Ay kumandidato malamang na yung federalismo na ating minimithi ay mangyari. Pinag-iisipan ko din eh. Kasi alam nyo, kung meron talagang gamot sa corruption, federalism yun. Yun lang, wala na tayong iba kasi itong sistema na to ng gobyerno na to na unitary government. Nandito lahat ang klase ng corruption. At wag na tayong magtuturo pa kung sino ang corrupt kasi yung mismong sistema ang corrupt. Yun ang talagang dapat itiko kung paano magagamit yung unitary government na yan para pagsamantalahan ng mga batas na magbibigay sa kanila ng kalayaan na paglaruan ang pera ng bayan. Kaya wag na tayo magturo o, nung panahon ni ganito, nung panahon ni ganyan, panahon pa ni Aguinaldo. Ang problema natin, yung unitary government na yan at ang solusyon lang diyan federalismo. Paano magiging federalismo? Paano? Sa ma sa oh, hindi kumplikadong explanation. Kapag uh, naging federalismo tayo, ibig sabihin yan, i na yung money trail. Kasi magkakaroon ng kapangyarihan yung state. O oh, halimbawa, nagkaroon ng uh, state ng Bisayas. O oh, sabihin na natin Bisayas magkakaroon ng malaking pondo. Halimbawa, ang naipasang batas ay 80% ng pondo mapupunta lang dun sa estado na yon. So dun sa state ng Bisaya, alam na lahat ng tao na yung pera nandun lang at identified mo na agad kung sino yung magnanaka. Wala nang turuan kasi sa unitary form of government, yung turuan ng mahirap eh. Tuturo si ganito, to ang haba ng turuan. Kumbaga, magmula sa first floor, antong ka na sa hundred floor ang ituturo mo. Kaya walang nananagot. Sa dami. <laughs> Hanggang 10 floor ka lang. Alam mo na agad kung sino nagnakaw. E, yun, ang, yun ang kailangan po natin. Kung gusto natin talagang magkaroon ng pagbabago, eh, pwede ganoon. Hindi po pwedeng iisa ang siga. Hindi <laughs> pwede. Uh, hindi pwede sa pinoy 'yan. Uh, hindi hindi 'yan makakatulong. Ngayon, ay magmayor ng Jose Panganiban. Yun po yung bayan ng tatay ko kung saan siya naging mayor ng isang uh, matinding proyekto doon, na gustong magkaroon ng airport doon, gustong magkaroon ng matinding port ng seaport, fishing port na yun po ang uh, masasabing kauna-unahan na magkakaroon na ng fishing port na uh, masasabi po yan ano na magbibigay daan kasi lahat tayo nakatutok si ayan nanjan nakakalimutan natin yung kabilang side yung philippine rice ano doon sa philippine rice na sinasabi andiyan din po ang mayayaman na Uh, Lamandagat dagat concentration dyan po sa Jose Panganiban sa Bicol pag nagkaroon po tayo ng uh, uh, high tech na port dyan, airport and seaport eh madi po yan pag na develop dyan, makakaroon ng magandang kinabukasan unang una, yung mga tigakamarinis norte yung pelikula ang inooffer sa akin kasi pag nag ano, si uh, best actor ngayon ah, ng Venice uh, Film Festival, si Antonio Luna, makakasama natin dyan. Uh, si Boy na ilo-launch ng Biba, na si... Eh, napakaganda ho niyan. Ang pangalawa naman ay yung Mista 2. Parehong napakabigat pong pelikula niya na napaka... Kaya kailangan po natin talaga mag... Kaya kayo na lang po ang tatanungin ko, mga mahal kong kababayan, kung sa palagay po ninyo ay ano ang dapat kong gawin, paki-comment na lang po dyan sa inyo at babasahin ko, tingnan natin kung... kung... kung pelikula ba o... kayo na ho ang magdesisyon kung sa politika tayo o sa pelikula. Sa pelikula, meron po tayong Bad Boy 2 tsaka Mista. A Bad Boy 3 tsaka Mista 2. Sa politika, meron po tayong senador, governor, tsaka mayor. Yan po yung mga pinagpipilian natin. Kagyat po kayong mag-comment para mapag-desisyon ko na po kung ano, alin po dyan sa mga yan. At sa, sinasalalay ko po, po sa inyo ang desisyon. Maraming salamat po. Na-explain ko na. <sighs> Alhamdulillah. Praise God. At iyan uh, po ay opportunity pa rin na makatulong sa kapwa. Lahat po yan.